Pinabago at pinalawak ng teknolohiya lalo na ng artificial intelligence o AI ang paraan ng pamumuhay at pagtatrabaho ng mga tao. Ngunit hinimok ang mga lider ng negosyo sa Cebu na huwag matakot sa pagbabago kundi matutong makibagay. Alamin ang report ni G. Marie Biosa. Sa harap ng iba't ibang negosyante, binuksan ni Cebu Chamber of Commerce and Industry o CCCI President Regan Rex King ang programa sa isang paalala. Kung nararamdaman ninyong mas mabilis ang takbo ng teknolohiya kaysa sa inyong pag-unawa rito, hindi kayo nag-iisa. Ito ang naging sentrong mensahe ni CCI President Regan Rex King sa ginanap na Technology and Innovation Forum sa Waterfront Hotel Cebu City and Casino nitong nakaraang linggo. Bahagi ito ng Cebu Business Month 2026 na may temang Future Ready Philippines, Navigating AI, Industry Disruption, and Skills Revolution. Let me start with a question. How many of us in the last year have felt like the technology around us is moving faster than our ability to understand it, let alone use it? If that is, you are not alone. And that is exactly why we are here. Binigyang diin ni King ang tatlong realidad na kinakaharap ng mga negosyo ngayon. Una, narito na ang AI na patuloy na nagbabago sa customer service, operasyon at paggawa ng desisyon. Pangalawa, mabilis ang pagbabago sa iba't ibang industriya mula manufacturing at turismo hanggang retail. At pangatlo, natiling pinakamahalagang puhunan ang tao dahil ang mga manggagawa ang tunay na lakas ng isang negosyo. Hinamon din ni King ang komunidad na tiyaking ang digital transformation ay hindi lamang para sa malalaking kumpanya kundi maging sa micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Anya, ang inobasyon ay mahalagang bahagi ng pagiging competitive ng negosyo mula sa pinakamalaking korporasyon hanggang sa pinakamaliit na sari-sari store. Our goal is to understand how technology can create real value. More than discussing disruption, our goal is to identify opportunities. More than talking about the future, our goal is to prepare for it. Samantala, binigyang diin ni Jocelyn Canon, Chairman ng Cebu Business Month 2026 Technology and Innovation Forum, na layunin nilang gawing mas makatotohanan at mas madaling maunawaan ng mga negosyante ang usapin tungkol sa AI at digital transformation. Most definitely, because a lot of times when we speak of, AI, digital transformation, sometimes it's borderline getting scared, or sometimes we tend to romanticize it. But this year's Technology and Innovation Forum is again making it realistic, and we're having very straightforward, unfiltered discussions, even to the brink of asking difficult questions, especially to our partners in the government, and also to the policymaker. Nang tanungin naman kung ano ang mensahe niya sa mga negosyong Cebuano na nag-aalinlangan pa rin gumamit ng teknolohiya, simple ang kanyang paalala. To the businesses, well, this is already part of how we do things, even in our day-to-day activities. So what more for the businesses, right? So it's not a question of whether we need it, but it's a question of we have to do it when, and it is actually yesterday, not now. Bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay ang teknolohiya at ang pagbabago ay hindi lamang opsyon kundi isang mahalagang hakbang para sa pagpapatuloy at paglago ng mga negosyo sa merkado. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Riviosa, SMNI News.